sa mga dati nang reklamo ng mga commuter sa mga taxing isnabero tuwing holiday season. Ay naku, namimili sila ng pasahero. Bago kay sakay, kontrata, dagdagan mo ko. Hindi na raw uubra ang mga lumang palusot ng mga taxi driver. Kasi sa sobrang traffic din po kasi, talo po kasi kami mami. Mahalang gasolina, talo daw sila. Barado sila sa LTFRB dahil ngayon, hindi layo, kundi pati oras ng biyahe ay may bayad na. Paalala ng board, meron na silang 2 pesos per minute travel time charge. Ibig sabihin, kada minutong nakasakay ka sa taxi, pumapatak ang metro. Kaya ang pasaway na tatanggi sa pasahero, unang paglabag pa lang, magmumulta na ng 5,000 piso. Pag umabot ng 3, 15 piso na yan at tanggal prangkisa. Pareho rin ang parusa sa maliang singil, pati pagiging arogante at bastos. Maski malayo o malapit, wala talaga silang karapatang mag-refuse ng pasahero. Kasi nga, sila ay isang public utility na binibigyan ang prangkisa o pribilehyo ng ating pamahalaan. Ngayong magpapasko, tinarget din ng MMDA ang mga nakaharang sa kalsada tulad ng Dapitan Arcade sa Quezon City. Okay, magbigayan tayo, di ba? Hindi naman pwedeng sila lang lagi ang nasusunod. Magbigayan tayo. May isa pang vendor na nagpapakita ng litrato niya kasama ang isang MMDA official na nagbigay raw ng basbas sa kanilang magtinda sa bangketa ngayong Kapaskuhan. Oh, ito po siya. Oh, nagpalitrato pa nga po. Oh, nagpalitrato sa, kayo. Sa loob ng opisina ng MMDA. It doesn't mean... Ngayon sabi niya, okay. Magtayo kayo, huwag kayong magbubong, bigyan namin kalahati sa inyo. Meron po ba tayong kasulatan? Yung nga po, nagkamali kami, hindi kami gumawin ng kasulatan sa kanya. Maya-maya, nagbigay ng 10 minutong palugit si Nebriha para hakutin ng mga vendor ang paninda nila mula sa kalsada at mangketa. Nagpulasan ng mga vendor para humabol sa palugit. Ako si Salima Refran, ang inyong saksi